1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, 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 I love you. 1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, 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 I love you. Magluluto ako ng shin ramyun. Hahaluan ko siya ng crab meat and then spring onions. Tapos maglalagay din ako ng 2 eggs. And then eto din guys, mag-preprito din ako ng spam. And then so lutuin na natin yung ramen. And of course pala guys, nakalimutan kong ipakita. Syempre meron tayong rice. Ayan. Naluto na kanina pa. And so, kumukulo na yung water. Pwede na nating ilagay yung ramen. Guys, yung itsura ng ramen natin. So, super makulay siya and mukha siyang masarap. Ayan. So, good to go na siya.
guys, tapos na akong mag-prepare sa dinner namin. So, rice, meron tayong rice, chicken with Mang Tomas, and then spam, and yung Shin ramyun natin. Yan. And then, we have kimchi here, and then yung baked mac natin. So, ito is, binigay lang to sa amin, yung kimchi. Thank you po sa nagbigay. Thank you, Kuya Roland. And then, ito, binili naman ni Mr. to. So, yun. Kain, guys.